Ito na po yung dati pa nating sinasabi sa aking mga topic dito sa Mike Abe Opinions, maging sa MA Pinoy TV, mga radyo, television, lagi kong pinapalaala ito eh. Hindi po ako nagkulang sa mga paalaala sa ating mga mamamayan Pilipino na tayo ay may mga batas at ang pamamahayag ay may limitasyon. Ano man ang ating ginagawa, karapatan natin, pero yan ay may kaakibat na responsibilidad or pananagutan kapag tayo ay sumosobra dahil ang batas ay nandyan. Ito po ay kaugnay sa warning at ngayon ay pinagahanap na ng PNP, Philippine National Police. Ibig sabihin, pag PNP, buong Pilipinas. Inutusan na po ni General Benjamin Acorda ang ating Director General ng Philippine National Police. Ang kanyang mga tauhan na hanapin, kilalanin, hanapin, pero alam ko kilala na nila, kaya kanilang hinahanap na ang mga retiradong general at saka kapitan. Lalo na ho yung Captain Clemente Enrique, yan ang napakaingay eh, tungkol sa destabilization. Na kung magsalita yung akala mo, kontrolado niya ang military na kaya-kaya niyang -kaya utusan. eh, wala naman talaga. Okay? Meron pang isang retired general. no araw, bilib pa naman ako dyan eh. Dahil vlogger din yan. Yung pala naman eh. Iba rin ang galaw. Siya rin ay hinahanap ngayon. Di ba? So ito po ay warning uh, sa ating lahat. Again, inuulit ko, hindi po ako nagkulang. Lagi kong sinasabing meron tayong mga batas. Sobra na po kasi ang pananakot, paninira, destabilization. Alam nyo ang pagpapabagsak, destabilization, inciting to sedition yan. Mabigat na kaso ang sedition. Non-bellable offense yan. Kulong ka dyan. Ito, background lang po. Noong panahon ni eh, ng Aquino administration, si noon ay eh, Kernel Hunasan. Ngayon ay retirado ng senador dahil wala na sa senado. Yun ay active military, army nung araw. Hindi nga nila napabagsak si Corey. Active na yun ha. Ayun pa kaya naman mga retirado? E eh, sinabi na nga ng military, ng Armed Forces of the Philippines, ni Colonel Aguilar Spokesperson, walang kontrol ang mga retirado sa kawal ng militar at opisyal ng militar na aktibo. Wala rin pakialam ang ating aktibong militar sa retirado kasi retirado na nga yung mga yan. Tapos nag-iingay pa na destabilization, may pagkasidisyon ng dating. E eh, di yan, yung aabutin nyo ngayon pinagahanap na kayo. At hindi lang po yung mga PME, uh, PMA o graduate ng Philippine Military Academy. Alam nyo, respetado ko ang graduate ng Philippine Military Academy. Marami akong kilala. Marami dyan mararangal. Marami dyan professional. Kakaunti lang talaga dyan ang pasaway. Na ginagamit yung akala nila ay meron silang pwersa. Para takutin ang mamamayan. Para pabagsakin ang gobyerno. Hindi ho pwedeng mangyari yan. Di ba? Mabigat yan. At hindi lang po mga retiradong kernel, kapitan, or general sa military ang pwedeng kasuhan. Yan lahat. Pati nga yung content creator, mga vlogger na nag-iingay at nananawagan ng uh, kaguluhan o pagpapabagsak sa gobyernong ito ni Pangulong Marcos. Kasama kayo na hinahanap at kakasuhan. Kahit kayo ay nasa Amerika, nasa Canada, nasaan man lugar sa buong mundo, pero ang sinisira nyo at ang destabilize nyo ay ang Philippine authorities and Philippine government, Philippine law ay ipapairal against you kahit nasa malayong lugar. Baka kala nyo nasa abroad kayo. Lahat na lang pwede nyo magawa at wala kayong pananagutan. Hindi. Dahil ang sinisira nyo Pilipinas at ang Philippine law ang papairalin, no one is above the law. Ignorance of the law excuses no one. Lagi ko po sinasabi yan. Siguro ako lang po yung mamamahayag sa radyo, telebisyon, vice versa, at maging sa social media ang nagsasabi ng madalas nito. Hindi ko po pinagyayabang yan. Kinararangal ko kasi yun naman ang totoo. ba? Diba? So dun po sa ating mga followers, supporters noon at hanggang ngayon, ah, alam kong naintindihan nyo sinasabi ko na hindi tayo nagkulang sa pagpapaliwanag sa mga taong umaabuso. Umaabuso na sila eh. ba? Diba? Akala nila't mabait si Pangulong Marcos, sige-sige lang. Eh lahat ho ay may hangganan. Eh ang ginagawa nyo, may pagkasidisyo eh. Pagpapabagsak ka ng gobyerno, labag yan sa saligang batas. Dahil pro, inuulit ko, dahil dati ko na sinabi ito, uulit-ulitin ko, hindi ako magsasawa. Ang military, general, and personnel, o lahat ng military at PNP, mga professional yan. Hindi yan magpapagamit sa interes ng ilang pangalan lang unang iisang angkan, ang kapakanan ng mamamayang Pilipino, tulad ng polis, to serve and protect sa mamamayan Pilipino. Hindi yan to serve and protect sa isang pangalan o isang partido lang. Ang military ay tagapagtanggol ng Estado at ng mamamayan. Hindi yan tagapagtanggol ng mga politiko gahaman sa posisyon. Or poor posisyon, walang paglilingkod sa bayan. Iyan e naman eh. Kita nyo umaiingay dyan. Mga dating nakapwesto gustong bumalik. Dating may hawak ng kapangyarihan, gustong bumalik. Ay baka ho, nag-enjoy nag, nag sila sa kailang ginagawa ng araw. Kaya, namimiss nila. Hindi sila makamove on until now. Kahit bago na ang administrasyon. Magdadalwan taon na tayo. Di ba? So, yan po. Inuulit ko, hindi lang po mga military, retired, retired military, ang hinahanap ngayon ng PNP na involved sa destabilization. Pati sibilyan na followers, supporters ng may pagkasidisyon ng galaw, kayo rin ay kakasuhan. Okay? Kaya maging maingat po kayo. Dahil kung kayo naman, alam nyo ganito lang kasimple. Sa akin pong karanasan sa media na halos 37 years na tayo, marami ng kudita ang pinagdaanan natin mula noong 86 hanggang ngayon at noong mga nakaraan. Ha? Mahirap pong gawin yan hanggat walang suporta ang taong bayan at military. At saka ho yung pag-aaklas destabilization, o kudita, yan po'y sikreto. Ay eh, naunang ingay nitong mga retired colonel, kapitan, o general eh. Sabi nga sa amin sa Batangas, ala eh, pag ang kawa, pagkatunog uh, kawa yan, ay eh, wala yan laman. Ibig sabihin, maingay lang, hindi solid, walang laman. Yun ang nangyari sa kanila. Sa lahat po ng karanasan ko sa pagko sa mga iso ng politika, pag sobra ang ingay, Walang aksyon yan. Hindi yan magkakatotoo. Kasi ang destabilization o pag-aakla, sekreto yan eh. Tapos bigla na lang kagalaw. Eh ito, nauna yung salita. Puro salita. Wala namang suporta. Nakabukuhan tuloy. Ayan ang inabot nyo. Kakasuhan kayo, pinaghahanap na kayo. Kaya sa inuulit ko, parang kawayan. Di ba ang kawayan? Napakaingay. Kasi walang laman ang loob. Hindi solido. Yan kayo dahil may batas mananagot kayo. Ayong ekonomiya ng ating bansa ang ganda-ganda eh. Yung, 2020, yung third quarter at fourth quarter ng ating taon, ng nakaraang taon 2023, sabi ng mga ekonomista ang ganda ng ekonomiya natin. Itong pagpasok ng bagong taon 2024, magpapatuloy ito. Ayan Ay, ang magandang balita eh. Yan ang magpapalakas ng ating bansa. Magbibigay ng kabuhayan, magpapaunlad ng bawat Pilipino yung balita niyan. Yung destabilization, personal and political interest. Kaya garbage na balita yan. Fake information yan. Huwag tayong maniwala. At may mga malaki tayong maitutulong sa PNP. Ituro nyo sino ang mga vlogger na yan. Sino yung mga kapitan retired, retiradong militar na involved dyan sa destabilization. Pwede na kayong tumulong sa PNP dahil hinahanap sila para kasuhan. Sedition ang pwede ikaso. non bailable offense po yan. Kulong kayo.